Okay guys, so good morning. At ayan po, so ito po yung nag-stack up yung kanyang crankshaft. So ayaw maikot. So ngayon, ang gagawin natin dito ay i-pull down natin yung kanyang transmission. Saka yung engine, buklasin natin. Tingnan natin kung ano ang dahilan kung bakit ayaw siya mag-ikot yung kanyang crankshaft. Ayan po, so bago nyan, subscribe na rin sa aming YouTube channel at mag-like. Okay? At ayan, ito yung spark plug niya. Ayan, itong yung mga spark plug. Ayan, so maraming tubig yan sa ilalim. Okay? Samahan nyo kami. And tara. Tingnan natin kung meron tubig. Okay po, so meron siyang halo na tubig, yung kanyang engine oil. Ayan. Ayan, tubig yan. Meron siyang halo na tubig. Yan. Meron siyang halo na tubig. Yan. Yung puti-puti ay tubig yan. Yan. Okay, so ito yung transmission gear fluid. I-drain natin. So tingnan natin kung meron ba siyang halo na tubig. Walang laman. So dinidrain na pala ito ng unang gumawa nito. Okay, buti na lang at chine-check natin kung meron ba siyang laman na fluid or wala. Okay. Okay, so tinatanggal na. Yan, wala pa din yan, so tinatanggal to. Okay guys, so meron tayong nakita na tubig. Yan. Galing siya dito. So mayroon pong tubig na nag-stack up dito. Yan, ito tubig to eh. Galing to dito. Yan. Puti kang tubig sir. Yan, puti kang tubig. So tanggalin mo ito isa. Pinakadaghan kayo eh. Okay. Tubig ah. Ng tubig eh.
Dili wate dere. Yun. Ay, dere, ana na. Yun. Kita. Eh, halo na tubig. Yung oil pan. Yan. Okay. Basta yung one. Flat screwdriver palihog ko na ba? Okay guys, so ito yon. Yan. Okay. Ayaw maikot talaga eh. Yan. Okay guys, so nakita natin niya yung Conrad niya hindi na align. So lingkong na. Yan. Kikita nyo ba yan guys? Tingnan natin. Yan. Bahog na po yung kanyang piston. Conrad. Yan. Yung piston number 1. Lingkong na po. Ayan. Piston rod. Dito. Lingkong pa rin yung number 2. Yan, lingkong. Number 2, piston number 2. At saka piston number 3. Lingkong. Yan, kaya ayaw maikot. Piston number 3. Number 4, tingnan natin. Okay naman, wala namang bingkong dito. Ito lang talaga yung number 3. At saka number 3, number 2. Yan. So bahog yung ano niya, Conrad. Tatanggalin natin to. Yan. Okay guys, so tatanggalin natin to. Okay. Yan. Okay, ano lang muna na. May bearing siya ha, may bearing. Yan. Tingnan natin yung bearing niya. Yan. Okay. So okay naman yung bearing niya. Ito po. Guys, so kikita na natin. Yan. Yan. Yan, lingkong. So. Yan, lingkong pa rin yan. Yan. Guys, so ito yun. Yan. Malaki. Okay
Okay guys, so mayroon tayong kulang dito. Ayan, may kulang na bolt sa ilalim. So baka maghahanap po. So bago natin ginalaw, ipapakita ko muna. Kasi wala na siyang bolt. Baka hanapan tayo. So may gumalaw na ito. So ipapaalam ko lang na ito ay wala ng bolt. So dalawa lang po yung bolt niya nakahawak dito. Yan. Document first before pull out. Okay? Then wala nang mga bolt na 8mm. Yan. So wala na yan. Ito sa ilalim. Ayan, wala na. Ayan. So may tubig pa rin dyan sa yung exhaust. Itong yung catalytic converter, puno to ng tubig. Yan. So may tubig na lumalabas. Yan, basang basa yung catalytic converter, tubig. Yan. Yung gasket niya ay ito po, brittle na. So kailangan po ito na palitan na din. Yan. Ito yun din dahilan na nag-leak dito eh. Ito kulan to eh. Nagle-leak na siya. Tatanggalin nga natin. Ito yung gasket niya. Yan, so malutong na. Tara. Pati ito, stuck up din ito eh. Tensioner. Stuck up din. Stuck up yan to eh. Angot. Gusto ko mag-driver. Ada, tara. Okay. Exhaust.
dito. Di. Yan. Yan lang. Okay guys, so ito yung tubig. Punong-puno ng tubig. Yan. Yan. Okay. Yan guys.